Hawakan. Baso. Malamig ang tubig ng ulan. Tubig tayo sa tubig ulan. Lamig. Malamig ang ano? Yes. Tubig ulan. Mahirap to. Isang ano? Hindi ko mahawakan. Hindi ko ito mahawakan. Kaya yung isang gawin natin. Ay! Yun o. Baso. Kaso, konti lang yung kaya nito. O, di ba? Di ba? O, di ba? Malamig ang tubig ng ulan. Malamig Soriano. Malamig Soriano. Sabon. Kaso hindi natin makuha yung sabon. Hindi natin iutos, no? Wala nang naman. Meron pa yan. Hingalo na. Paano na? Slide mo lang. Huwag mo ibalik. Huwag mo yun. Babalik yan sa ano, ilalim. Paano yung slide? Binalik mo kasi. Ginanon mo kanina. Ayaw mo to. Wala tayo shampoo, naghihingalo na. Wala nang laman to. Meron. Lagyan mo tubig. Clear. Baka naman. Wala nang laman, oh. May tubig na doon. Hindi na madaanan yung tulay eh. Close na. Sana. Nabaha. You've been made to shine straight into my heart. Kayin doon ah, kay Jess ah. Dito sa atin. Naka-close naman. Bigyan mo nga siguro tubig. Wala nang wala eh. Lagyan na natin tubig. Ay, paano na ang clear? Wala nang laman.
Meron? Kung kain mo siya, lagyan mo ng tubig. Ano? Meron? Wala na? Mm. Mm. Hindi ba? Isa pa. Isa pa. Okay. Salamat mo natin. Wala akong ano dito, bulag. Oh, lamig. Parang yung tubig, parang ano. Parang ice water lang. Nope. Deep in the shadow, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far is the echo. Where do we start? You and discover. Sabon. Sabon. Ano? Sabon. Kinakain naman nila nung sabi. Sa parapin. Sa Manila. Tatanggalan nila lang. Tatanggalan nila ng Di ba nakapanood sa'yo?
pa akong toothbrush na. Kinabon mo to? Ano nga ni sardinas? No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day. So yan, tapos na tayo. Okay na? Salamat sa panonood. Bye! Ano, bandaman mo lang ako man. Sa? Nagway mo, puro bula-bula, tapos ka. Ito may tsura mo. Hindi pa natapos? Harap ka, tina may tsura mo kung tapos ka na ba? Ha? Tapos na ba yan? Ay, hindi pa pala. Sadali. Hindi pa pala ako tapos. May bula-bula pa daw pala. Tapos na siya, may bula-bula pa yung muso. Ano kaya yan? Yan. Dapat tingin. Ito na ba yan? Patingin ang mukha mo. So ayan, tapos na talaga to. Seryoso na to. Wala na magbula. Bye! Bye ulit.